Dahil sa pagtaas ng presyo ng gasolina, gawa ng nangyayaring gulo sa Middle East ay hindi maiwasan ang mga protesta sa mga kumpanya ng langis. At hindi nakaligtas dito ang pinakamalaking oil company sa bansa na Petron. At dahil siguradong marami rin sa inyo ang gustong malaman ang kwento ng Petron, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Petron at kung bakit to ibinenta ng gobyerno. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Petron sa dalawang malaking kumpanya ng langis sa Amerika na Socony Vacuum Oil Company at Standard Oil of New Jersey. Noong 1931, pinagsama ng dalawang kumpanya ang mga interes nila sa Far East o yung tinatawag ngayon na Asia Pacific sa isang 50-50 joint venture na tinawag nilang Standard Vacuum Oil Company o StanVac. Nag-operate ang StanVac sa 50 bansa kasama ang Pilipinas, New Zealand, China at mga rehiyon sa Silangang Afrika. Noong 1957, para matugunan ang tumataas na demand ng gasolina sa Pilipinas, ay sinimulan ng StanVac ang pagtatayo ng refinery sa probinsya ng Limay sa Bataan. Nang buksan ang Bataan Refinery noong 1961 ay nakakapag-refine to ng 25,000 bariles ng krudo kada araw. Noong panahon na yon, ito ang pinakamodernong refining facility sa buong Southeast Asia. Kaso noong 1962 ay binuwag ang StanVac matapos magkaroon ng hidwaan ang dalawang kumpanya sa likod nito. Hinati ang StanVac sa pagitan ng Exxon Corporation na dating Standard Oil of New Jersey at Mobil Oil na dating Socony Vacuum Oil Company. Sa kabila ng nangyaring hidwaan ay muling nagsanib ang dalawang kumpanya noong 1999 para buuin ang Exxon Mobil Corporation na nung panahon na yon ay ang naging pinakamalaking kumpanya ng langis sa mundo. Ang pagtatapos ng partnership sa pagitan ng Standard Oil of New Jersey at Socony Vacuum ang nagbigay daan sa pagsilang ng ESSO Philippines. Matapos mabuwag ang StanVac noong 1962 ay napunta sa ESSO Standard Eastern Incorporated ang operasyon nito sa Pilipinas kasama na ang Bataan Refinery. ESSO ang brand na ginamit ng Standard Oil of New Jersey noon para i-market ang kanilang mga produkto. Nanggaling to sa pronunciation ng initials ng Standard Oil na SO at isa ring acronym ng Eastern States Standard Oil. Noong 1972 ay opisyal na pinalitan ng Standard Oil of New Jersey ang pangalan nito sa Exxon Corporation at nagsimulang gamitin ang Exxon brand kapalit ng ESSO sa United States. Pero patuloy pa rin nilang ginamit ang brand ng ESSO sa labas ng US. Noong 1966 ay opisyal na tinawag ang ESSO sa Pilipinas bilang ESSO Philippines Incorporated. Maraming pinakilalang bago ang ESSO sa bansa gaya ng kauna-unahang branded bottled LPG sa Pilipinas na ESSO Gasol na inilabas noong 1964. Sa sobrang kasikatan nito ay nasanay na tayo ngayon na tawaging gasol ang kahit na anong brand ng LPG tank. Early 1960s din ipinakilala ng kumpanya ang pinakauna nitong gasoline brand na ESSO Extra. Ito ang pinakaunang high-octane gasoline na inilabas sa bansa na nakilala sa iconic slogan nito na "Put a tiger in your tank". Noong 1960s ay dinomina ng ESSO ang merkado at ito ang naging pinakasikat na gasoline station brand sa Pilipinas. Kayo ba mga kasangkay, naabutan nyo pa ba yung brand na ESSO? Nakagamit ba kayo ng gasol o kaya ay nakapagpakarga ng gasolina nito nun? Pakishare naman sa comment section sa baba. Pero sa kabila ng tagumpay ng ESSO sa bansa ay isang krisis ang magiging dahilan para mapunta to sa gobyerno ng Pilipinas at mapalitan ang pangalan nito bilang Petron. Gaya ng nararanasan natin ngayon ay nagkaroon din ng matinding krisis ng langis noong 1973 na nagsimula rin dahil sa gulo sa Middle East.
Noong October 1973, inanunsyo ng mga Arab members ng Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC na magpapatupad sila ng embargo ng langis sa United States at sa iba pang mga bansang sumusuporta sa Israel sa naganap noon na Arab-Israeli War. Dahil sa embargo ay tumaas ang presyo ng langis sa halos 300% na nagdulot ng oil crisis sa buong mundo. Bilang sagot sa nangyaring krisis ay ginawa ng noon ay Pangulong Ferdinand Marcos ang Philippine National Oil Company o PNOC. Isa tong government-owned at controlled corporation na ginawa para masigurado ang tuloy-tuloy at sapat na supply ng langis at mga produktong petrolyo sa bansa sa kabila ng nangyayari noon na krisis. Noong 1973, binili ng gobyerno sa pamamagitan ng PNOC ang ESO Philippines at pinalitan ang pangalan nito bilang Petropil Corporation. Pagdating ng 1974 ay nirebrand ang mga ESO gasoline station bilang Petron. Pero saan nga ba nanggaling ang pangalang Petron? Alam nyo ba mga kasangkay na scientific ang pinanggalingan nito? Nanggaling to sa pinagsamang pangalan ng PET mula sa petroleum at tron na ang ibig sabihin ay research octane number na tinatawag din na octane rating o level na karaniwang sukatan ng pagiging stable ng gasolina. Maliban sa ESO Philippines ay nakuha rin ng PNOC ang Phil Oil Refinery Corporation, isang local oil company na nakipagsabayan noon sa mga malalaking foreign brands gaya ng Shell, Mobil at Caltex. Isinama ang Phil Oil sa Petropil Corporation at noong 1988 ay pinalitan ang pangalan ng Petropil Corporation sa Petron Corporation. At mula nga noon ay Petron na ang naging pinakamalaking kumpanya ng langis sa Pilipinas. Bilang parte ng privatization program noon ng gobyerno sa ilalim ni dating Pangulong Fidel B. Ramos ay naghanap ang PNOC ng partner na magbibigay sa Petron ng maaasahang supply at access sa mga makabagong kagamitan sa pagre-refine ng langis. Nagresulta to sa partnership ng Petron at ng pinakamalaking oil producer sa mundo na Saudi Aramco. Noong February 3, 1994, pumirma ang PNOC at Aramco Overseas Company ng kasunduan na nagbigay sa dalawang panig ng parehong 40% na pag-aari sa Petron Corporation. Samantalang ang natirang 20% shares ng Petron ay ibinenta naman sa publiko. Pero bakit nga ba ibinenta ng gobyerno ang Petron? Well, sa totoo lang mga kasangkay ay hindi lang naman Petron ang ibinenta ng gobyerno nung mga panahon na yon. Parte kasi to ng programang Philippines 2000 ng Administrasyong Ramos na ang layon ay gawing industrialisadong bansa ang Pilipinas pagdating ng taong 2000 sa pamamagitan ng mga reforma gaya ng deregulation at privatization ng mga korporasyon na pag-aari ng gobyerno. Maliban sa Petron ay ibinenta rin ng gobyerno noon ang Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS, National Steel Corporation o NSC at Metropolitan Manila Transit Corporation o MMTC. Sa ilalim din ni Ramos, nagwakas ang monopolyo ng Philippine Airlines o PAL at ng Philippine Long Distance Telephone Company o PLDT. Nagawan ko na rin pala ng content yung PAL at PLDT mga kasangkay. Sa mga hindi pa nakakapanood, ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Ilan sa mga pangunahing dahilan kaya ibinenta ang Petron at iba pang mga asset ng gobyerno noon ay para makakuha ng pondo para patatagin ang ekonomiya, bayaran ang utang ng bansa at gawing moderno ang mga sektor na napag-iwanan na dahil hindi napapatakbo ng maayos. Sa pagsasapribado ng mga kumpanya na hindi na kumikita ay nabawasan ang perang nawawala sa gobyerno dahil sa pagkalugi na galing din sa kaba ng bayan ang pinangtatapal. Mas maayos ding napatakbo ng mga pribadong sektor ang mga korporasyon na to na naghatid ng mas maganda at malawak na serbisyo para sa maraming Pilipino. Nakaakit din ang programa ng mga dayuhang investor at naghikayat ang kompetisyon mula sa iba pang pribadong sektor na nagpasigla sa industriya. Gaya na lang nung pumasok na yung mga bagong kumpanya na kumalaban sa Philippine Airlines at PLDT. Naging matagumpay ang Philippines 2000 ni Pangulong Ramos na pinasigla ang ekonomiya at ginawang Tiger Cub economy ang Pilipinas mula sa pagiging sick man of Asia. Pero sa kabila ng tagumpay ay umani rin ng batikos ang ginawang pagbenta ng mga asset ng gobyerno lalo na sa sektor ng enerhiya na nagpataas ng presyo nito. Kaya nga nauso yung tawag kay Pangulong Ramos na boy benta.
Para sa akin ay wala namang problema sa nangyaring privatization nun, lalo na at hindi na rin talaga to kayang patakbuhin ng maayos at i-maintain ng gobyerno. Pero naiintindihan ko rin naman yung sentimiento ng iba na dahil sa nangyari ay mas nagmahal yung mga basic services dahil hawak na to ng mga pribadong kumpanya. Kayo ba mga kasangkay? Tingin nyo ba ay nakabuti o nakasama sa atin yung pagbenta noon sa Petron at iba pang korporasyon ng gobyerno? Paki-share naman ng mga opinion nyo sa comment section sa baba. Mula pa noong 1994 ay mga dayuhang kumpanya na ang nagmay-ari ng Petron, mula sa Saudi Aramco hanggang sa Ashmore Group ng London. Pero noong 2010 ay nakuha ng San Miguel Corporation ang majority shares ng Petron at hanggang ngayon ay ito pa rin ang may-ari ng kumpanya. Noong 1998, ipinakilala yung pamilyar sa atin na logo ng Petron na madalas nating makita sa mga gasolinahan nito. Noong 2012, nag-expand ang Petron sa ibang bansa nang binili nito ang unit ng ExxonMobil sa Malaysia para sa tinatayang halaga na $600 million. Ngayon ay nasa mahigit 700 na ang service station ng Petron sa Malaysia. Marami na rin nailabas na commercial ang Petron, pero ang pinaka-iconic na siguro ay yung 2003 commercial ng Petron Ultron na walang ganyan sa States. Sobrang you know, walang ganyan sa States. Ay! Hello? Walang ganyan sa States? Baya? You know, walang ganyan sa States. When the heat is on, Petron Ultron Motor Oil gets you through any driving condition. Ay, naku, mga apo ko! Walang ganyan sa States! Noong 2011 ay inanunsyo ng San Miguel Corporation na maglalaro ang PBA franchise nila sa ilalim ng pangalan na Petron Blaze Boosters. Noong 2012 PBA draft, pinili ng Petron Blaze si Junmar Fajardo ng University of Cebu bilang first overall pick. Kilala bilang The Kraken, si Fajardo ang may hawak ng record para sa pinakamaraming PBA Most Valuable Player o MVP awards na napanalunan niya ng 9 na beses. Isa siya sa pinakadominante at tinuturing na isa sa pinakamahusay na PBA player sa kasaysayan. Ginamit ng San Miguel ang pangalang Petron Blaze Boosters mula 2011 hanggang 2014. Maliban sa basketball ay nakilala rin ang Petron Blaze Spikers na kilalang team sa volleyball league na Philippine Superliga o PSL. Naglaro ang koponan mula 2013 hanggang 2020 at nanalo ng 6 na championships at 15 podium finishes. Ilan sa mga kilalang naglaro sa Blaze Spikers sina Mika Reyes at Cici Rondina. Noong nakaraang March 2026 ay muling nagpahayag ang bilyonaryo na presidente at CEO ng San Miguel Corporation na si Ramon Ang. Napayag daw siyang ibenta ang Petron sa gobyerno para makatulong na maibsan ang epekto ng patuloy na pagtaas ng pandaigdigang presyo ng gasolina. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Petron? Paki-share naman ng mga kwentong Petron ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.